So ito yung guys, yung napuno ko dati dito sa garahe namin. Lately napupuna ko na may mga patak-patak ng langis under dun sa makina, ano. And dati konti lang siya, and habang tumatagal dumadami, lumalakas yung tulo to the point na pag ako'y iginarahe ko siya dito sa aking garahe, siguro 1 hour, 2 hours, kita mo talagang lati na din sa ilalim ng sasakyan. Ito, yan, mapansin nyo yan. Yan yung mga tulo coming from the transmission. It's between the transmission and the engine. And ang kutob ko dun is yung, and dati kasi nung ako yung nagpapa-change oil sa mga service station, ano, eh naulit na to sa akin ng mga technician. Sabi niya, sir, may tulo na, may leak na yung iyong transmission, so ipa-check nyo na yan kasi later lalakas yung leak na yan. And ito na nga, napansin ko na sobrang lakas na nung leak coming from the transmission. So tip na rin ito para dun sa mga bibili ng mga 10, 15, 20 years old na kotse. Make sure na yung ilalim niya ay walang leak kasi medyo madugo ang gastusan pagdating sa ilalim. So yung mag-maintain talaga nitong Mitsubishi Lancer na Hotdog kung tawagin, no? Medyo magastos din kapag napabayaan. And considering na itong sasakyan nito ay 1993-94 model, so first time lang na nabuksan yung transmission niya. And ito, nagpalit tayo ng bearing dito. Ayan. Ito yung pinaglalagyan ng axle. Ang hinugot din yan. So totally yung ilalim ng makina, baklas lahat yun. Tapos yung dalawang gulong, baklas din. So kapag ibinaba natin yung transmission, ano, baklas din lahat, pati yung axle, itong gulong, so yung left and right, aalisin din. Hindi lang basta simpleng trabaho ito. Ito yung madugo itong trabaho ito. Madami. And kung iisipin nyo, ano, yung oil seal lang ang diferensya, pero baklas lahat ang ilalim pag pinalitan. So kinakailangan yung oil seal ingatan din. Tapos yung yun nga, yung nakita natin na problema dito, yung pressure plate at saka yung clutch disc, kasi may tama na daw. Ito na yung opportunity kasi ibinaba na natin. Alangan naman natin ibalik natin yung luma. Sayang naman yung pagkakababa. Kasi magdodoble-doble pa tayong gastos kung gagamitin pa natin yung luma. So ang pinalitan natin dito is yung engine support. Tatlo yung engine support na damage na. Tapos yung release bearing ng transmission, oil seal dun sa transmission between the engine at saka yung transmission. Tapos yung engine support dito sa yung pinagpapatungan nitong sa may engine dito sa may ilalim. Kasi ilan yan, eh. So yung isa namang yon medyo okay pa, pwede pang i-repair. So yun, other than those na mention ko, yan.
So magtataka nga pala kayo guys, bakit hinugot din itong left side o dun sa may part ng timing belt. Kasi meron na rin akong nakita doon na leak between dun sa timing belt oil seal. Kaya binaklas na rin natin yun kasi nakikita ko dun sa may gilid, malangis na rin. Sige, sige. Ano yung tinanggal natin dyan? Yung ano? Oil seal po. Oil seal at saka yung pressure plate na. Oo. Pinalitan na rin. Saka yung clutch disc na. Oo. So sabay-sabay na yun pag pinalitan ng clutch disc. Pag may tama na yung pressure plate, papalitan na rin. Kaya isasabay na natin lahat, gawa ng nakababa na rin lang. So i-check na lahat ng mga dapat palitan para isang bukas lang o isang baba lang. Isang baba. So dito naman sa part ng transmission, pinalitan yung, anong tawag yun Larry? Yung sa ano yun? Release bearing. Yung release bearing, pinalitan din yun. Mga pag ibinaba mo ang transmission ng isang lumang sasakyan, ano, dun mo makikita yung lahat ng dapat palitan. Kaya yung ine-expect mong gastos na ganun lang, i-expect mo na madodoble yun. Kasi hindi mo masasabi na yung mga parts na nandun, eh good pa. Kaya once na ibaba yung transmission, makikita na lahat doon. Andun yung opportunity mo na makita lahat yung mga dapat palitan. Eh, para isang baba lang, papalitan na lahat. Lahat ng makikita na parts na kinakailangan ng palitan. So ito naman yung part ng engine bay natin. So yun. Ayun yung sa may part ng engine, ano, papalitan yung oil seal. Kasi tumutulas na yung langis ko doon. Tumututo na pag nakita ko sa umaga sa garahe, may tulo. And yun pala yung naging isang diferensya noon, yung oil seal. Eh, siguro sa katagalan na nung sasakyan, tumigas na daw yung aking oil seal. And nung binuksan, eh may mga nakita pang dapat ng palitan kagaya ng nito. Itong pressure plate at saka itong clutch disc kasi medyo may tama na daw. Papalitan na rin. 2 days later. So narito naman tayo sa kabilang shop para pa-engine wash kasi napakadumi na ng ating engine. So kailangan ibabad muna sa diesel para ma-degrease or mag-serve as a degreaser. Kasi madami nang nakakapit na langis, yung iba tumigas na. So yun yung complete engine wash. After ma-degrease, sasabunin naman. And I hope sana umano. Umandar ulit ito mamaya. A few moments later. So ayan, naiuwi ko na ang aking kotse, yung Mitsubishi Lancer, Hotdog kung tawagin, ano. And ito siya. So ano-ano yung mga ginawa ko rito? Yun nga, pinagawa ko yung oil seal between dun sa engine at saka dun sa transmission. Kasama din dun sa pinalitan namin is yung clutch disc, pressure plate, then yung release bearing. Kasi nung inopen namin yung transmission, nakita nung aking mechanic na papalitin na talaga at may tama na rin yung pressure plate. So ito yung isang engine support na pinalitan natin. Ito naman, dito sa may timing belt na engine support, ni-repair lang siya.
Kasi sabi nung aking mechanic, okay pa naman. So ang ginawa niya is ginawa niya ng paraan. Sinangatan niya ng timing ng belt. So okay na siya. And ang benefit ng pagpapalit ng engine support is naging very smooth ang aking idle, yung makina, yung pag nagre-rev up yung aking engine, pag yung nabuhay yung nag-engage yung aking compressor, hindi mo halos maramdaman ngayon. Kasi dati kapag nag-engage yung aking compressor sa AC system, kumakalog yung aking engine. Pero this time wala na siyang kalog. So ayan, after na engine wash yung aking makina, ayan, pakita ko sa inyo. Luminis syempre, pati itong yan dito sa may hood, yan. Pumuti ng konti. And syempre, hindi na natin maibabalik yung talagang maputi ano, kasi napakatagal na nitong kotseng ito. And ito ang isang dahilan kung bakit hindi ko to maiwalay sa akin, kasi napakabait nitong sasakyang ito. Easy to maintain. Yung parts is available anywhere. Tapos hindi mahirap ipagawa kasi andyan yung mga mechanic, yung mga trusted mechanic natin. Pwede mo silang puntahan anytime.